Hello guys! Dito sa padulong wala, gitagop na ko yung ba. Sumutabok pa ito tagsapa. Hello Cap! Wala eh. Yan si Ara.
May June ka. Ay, ganang gusto. Sana na. Salamat kayo. Kusog ang sapa. Lalo ang sapa sir dili. Asa nga kuto? Ay di ka taga diri. Ah. Salamat sir. Shoes ko. So now we're heading to Tagabuli. Bukid siya. It's actually a long ride from unahan na sa Santa Cruz, unahan pa sa Santa Cruz, sa Maytuban. It's actually a long ride. But good thing natin mga nasakyan mo. Dili pa kasi yung tugnaw diri. But it's actually a super remote area. Ang dalan medyo lapok siya and slide. So matabok pa tayo sa para makaabot tayo sa abang atuan. Karang nice sounds daw muna diha tong atuan. Pero kailangan pa natong tabok usap pa. It's a good place here kay hilom kaayo para sa mga gustong kanang mga heartbroken diha nga gusto magpalayo sa kasakit. Para sila no layo pa kay sikap. Lubak na isa. Ay wow! Bongga kay mga perta-perta ta dibi. Mga perta-perta ta. Shaok sa tama nito. Ay! Ah! Tubig. Ha? Sapa gani. Turo man balaya man mo. Pare, kumusta? Saro. Marunong ka ilan dahil pare ka ayo. Nagpupunta sa nila. Lagi. Ay, oh. So dito tomato, no? Wala kang place. Dito tomato. Wala tomato. Wala. Hello ka. Asa takarot ka? Lagi ko kag-outfit ko. So ragid kasi ka mo willing to ano ka ayo. Ano ka dalan na? Bunggo sa pala ng video. Kailan naman sir? Sir, Day? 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 Kailan naman? Kailan naman? Gato ko na siya convertin sa iyong anak atong Domingo. Harap niya. Oh, si Kagawad.
Sarap bang? Sarap bang? Balbakwa. Namiking Panit sa... Panit sa ito. Abog. Hindi lo, iba na. Lechon, caldereta, balbakwa. Bisaya ko na. Bisaya ko na. Ate.